Welcome back for another video. For today's cooking, we will cook mango pie. So, without further ado, let's start. First, isa-slice natin ang mango. Dahan-dahan guys sa pag-slice ha. Kasi baka mas slice natin pati yung mismong buto niya. Medyo makati kasi yun eh. Next is, ihiwalay natin yung laman sa mismong balat. Merong two ways. Pwede natin gumamit ng spoon tapos ganyan siya kalalaki. Pwede rin namang i-slice na muna natin habang nasa balat and then saka natin gamitin ng spoon. Sa paggawa kasi guys ng jam, mas maganda yung maliliit na cut na para pag iniluto na natin siya sa ating pan, mas madaling mag-thicken yung kanyang consistency. Ayan, tapos na nating i-slice yung ating mango. So, pwede na nating ilutuin para gawing jam. Sa paggawa guys ng jam, tandaan hindi tayo gagamit ng oil ha. So sa mainit na pan, ilagay lang natin ang ating mango. Haluin lang natin siya guys hanggang sa medyo lumabas yung juice. And pag may juice na siya, pwede na natin lagyan ng sugar. Ang ginamit kong sugar dito ay washed. Pwede rin kayong gumamit ng brown sugar or white sugar. Haluin lang natin ito guys. Ang paglagay pala ng sugar guys, dahan-dahan lang ha, kasi baka sumobra naman ito sa tamis. Pero nakadepende rin kasi kung gaano karaming sugar ang ilalagay mo sa nabili mong mangoes. Meron kasing mango na medyo maasim, meron namang matamis na siya. Ayan, pag ganito na ang kanyang consistency guys, gagamit na tayo ng potato masher. Imamash natin ng konti yung ating mango since gusto nga natin na medyo pulpy. After natin i-mash guys, ihalo lang ulit natin hanggang fully ma-dissolve na natin yung sugar na nilagay. Ayan, tapos na ang ating homemade mango jam. Pwede na natin itong gamitin para sa paggawa ng mango pie. I-prepare natin ang ating cream mixture. So, kailangan natin ng 2 egg. I-beat natin ito hanggang sa maghalo na ang yolk at ang white niya. Pag okay na, lagyan natin ng milk. Pwede tayong gumamit ng evaporated milk, sterilized milk, or pwede rin ang fresh milk at skim milk. Ilagay na rin natin sa bowl ang ating breadcrumbs. Dito natin i-roll yung ating pie bago natin i-fry. Makakadagdag ito sa crunch ng ating crust. Ang gagamitin natin para sa ating crust ay loaf bread. Sa iba, ang tawag pan-americano. Pero sa nakararami, ang tawag tasty. Kailangan lang natin itong i-flatten guys, gamit ang rolling pin. Pag flat na siya, pwede na natin ilagay yung ating ginawang homemade mango jam. Pagkatapos, i-fold lang natin siya at i-seal. Sa pag-seal guys, pwede tayong gumamit ng fork. After nating i-seal, pwede na natin siyang i-dip sa ating milk and egg mixture. And then, i-roll na rin natin ito sa ating breadcrumbs. After i-roll guys, pwede na natin siyang i-fry. So, ito na ang ating final output. Wow! Sobrang sarap! Sobrang crunchy!
Comment down below guys pag tinry nyo na. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo. Bye! Until next, #Kaye is cooking!